Magandang araw mga ka-farming. Welcome back dito sa aking YouTube channel. Sa video ito mga ka-farmers, papakita lang natin kung paano natin alagaan ating mga sisew mula T1 hanggang isang buwan. So, ito yung ating mga sisew. O, konti lang kasi kuha lang tayo. Maliit lang tayo na scared lang tayo. Hindi tayo katulad ng ibang malalaking farm. Kaya magsimula tayo sa sampo ang alagaan natin. Pagkita po natin kung paano natin ililipat galing dito sa incubator kung saan natin ilalagay. So, galing po dito sa incubator mga ka-farming, kumuha lang tayo na karton. Balik na po sa kung ang alagaan natin. Hayaan muna natin ang dalawang araw dito sa ating incubator bago natin ilabas para matutuyo yung ating mga alagaan sisew. Hayaan muna natin ang dalawang araw bago natin ilabas. So, ganito lang ang gagawin po natin kapag mayroon na tayong napisa na sisew galing sa incubator. So, ilagay mo lang muna natin sa karton. Hayaan lang muna natin dito sa gabi. Pwede natin isirado ito sa gabi. Kung gusto nating magpakain at magpainom ng vitamins, pwede natin lagyan ng ilaw. Yung ano lang na ilaw, yung maliit lang na watts. Hindi yung gaanong mainit kasi ang karton mainit na siya pag gabi kapag isirado natin. So, bago lang po tayo maglagay ng pagkain at saka tubig, so, linisan natin ng mabuti itong lagayan ng tubig at wala yung mga mikrobyo, yung mga germs niya, tanggalan natin. Tanggalan natin ang sunog para makikita niya na kapag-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 
Tapos, nasurok-surok. Pagtiwan lang ating sisiw. Kunti lang ang tubig ilalagay natin. Kasya lang sa isang araw ka. Kasi pag masyadong marami, bali mapanis yung ating tubig. So kailangan araw-araw palit tayo ng tubig. So ganito lang kalami. Ito na po yung ating sisiyo, sampo. At maglalagay na po tayo ng tubig. So maliit lang na tubig, no? Ganito lang kalami. At maglagay tayo ng vitamins. Lagay natin ito, vitamin pro. Kunti lang at tamang-tama lang ilalagay natin. Huwag masyadong marami. Ayan. Pakpan na natin. Paan muna natin sila na uminom. So, ang dapat lang natin gagawin, gaganon lang natin yung ano niya, yung tuka niya. Ayan, kainom na siya. So, yung sampo lahat, gaganon mo lang yung ano nila, yung tuka. Para alam nila kung saan sila iinom. Yung sampo, gaganon mo lahat. Para alam na sila, alam na nila kung saan sila iinom. So, ganito lang ang gagawin nyo sa alaga nyo na the old na sisiw. So, ganun lang. At pagkatapos nating lagyan ng tubig, may kasama itong vitamins at bibigay na tayo ng pagkain. Ito, kulay blue. Hindi lang natin papakita yung ano, basta kung may nakita kayong mga ganito, pang ano ito, pang sisiw. So, ito yung lagayan. Hindi lang
ganong marami kasi hindi pa sila malakas kumain. Ayan. At katapos takpan natin itong screen. Ganyan lang. Pasok na natin. Wow! Dito sa bandang pinakagilid para hindi istorbo sa kanila. Ayan. Diyan yung tubig at saka pagkain natin ilalagay sa ganitong brooder. May plywood siya. Ito yung sinasabi ko na karton na diyan natin ilalagay at pailawan para makakain sila sa gabi at makainom ng tubig. So ayan yung ating brooder na plywood ang pinaka dingding niya. At yung takip niya, screen, may screen. Ayan. Tsaka may karton pa. So, double ang ginagawa natin kasi para hindi makapasok yung hangin. So, lagyan lang natin siya na yung karton light, yung takip sa karton, lagyan lang natin ng kunting singawan ng hangin para makapasok loob yung hangin. Hindi kakasiralo lahat. So, lilipat na natin itong yung ating sisiw. Ayan, bali sampo muna ang aalagaan natin kasi backyard lang tayo. So ano lang tayo, maliit lang tayo na munting manukan lang ang mayroon natin. Baka sa susunod na may suri tayo, pwede tayo magparami. So sa atin lang ginagawa natin, hindi tayo nag bibigay ng B1B1 sa ating alagang mga sisiw kasi sa B1B1 kasi good for 1,000 na sisiw yung sa isang bote. So sa atin sampu lang, so sayang yung matitira na yung gamot. So ang atin ano lang, yung walang baksin lang atin, sa atin lang linisan lang natin na mabuti yung ating lagayan. Maglinis tayo ng paligid at saka maglagay lang tayo na mag-spray lang tayo ng Sunrox. Tawag ito, mag-disinfect tayo ng yung ating paligid natin, yung ating itong brooder. So yun lang ang dapat nating sanayin sa ating sarili na laging malinis. So, ayan na po na ating pailaw. Lang yan, yung 3 watts lang ang nilalagay natin para hindi masyadong mainit. So, nilagyan lang natin ang ilaw para sa gabi makakain sila at saka makainom ng tubig. So, ang pagtakip lang sa ating karton, ganito lang meron tayong 4 na ganyan lang sa gabi. Sarado natin at yung pagpakain tayo, maglagay tayong pagpakain at saka tubig. So ganyan lang, takpan lang natin. So ayan. At meron pang pang last na sarado ito para hindi makapasok ang yung pusa or yung mga manok natin na yung native natin mga manok. Ayan, papakita na natin mga ilang araw kung
saan natin ilipat yan. So, pagdating ng borders mga ka-farmers, ililipat po natin sa ganitong klase na lagayan. Screen po yan sa ilalim. Tapos mayroon tayong karton na malaki para hindi pa sila gaano papasukin ng malakas na hangin. So may pailaw pa rin tayo sa araw at sa gabi. Apat na araw po yan. So pagdating ng tatlong linggo, ililipat na po natin sa doon na sa may damo sa ilalim. So dam na po natin. Ayan. So guys, nilabas na natin ang ating alagang sisiw. Nasa 22-23 days na ito. So mula doon sa screen, inilabas natin. Kaya nilabas na natin guys, si kaya-kaya na nila kaya-kaya nila na yung resistensya nila sa mga ganito na kalaki. Kailangan sa damo muna sila palakalakarin. So ayan. So, malapit na ito mag 1 month guys. Nasa 20, 21 to 24 days na ito.